sayo ko ini ang giniyap ko katatalupay ay pagkakamasin sa'yo ay magpapapara nagtigaw pa lang walay-walay ang kanta ko magayaman kami babay alam ko sa'yo ang lalaki magulang maubog mahulog ka sa plagi ko alam ang nagkikita nagkakatagalabis pagdilugan nilagala ay masulo naman liwan ang nating bisita sige naman ikaw naman sayaw iyang paggala masununin hain mo magala magliwan ako maati na ang kapaturan kung magkakasangkayan kung di mo magkaliman kaya anin kita tanan sige naman ikaw naman sayaw iyang paggala masununin hain mo magala magliwan ako maati na ang kapaturan kung magkakasangkayan kung di mo magkaliman kaya anin kita tanan Sandinya sayang kumato ini Grabe, itikaw pa ila aton mga pares. Okay, sunod naton nga tawagon. Nagpadara yun sa nga representative tikang han opisina han governor's office han Samar. Waray ba? Kaabot na niya yan na kanina. Waray ba? Mr. Ralph Ichanes. Uyay. Bongga yan. Papadisan niya ang presidente ng Cavite. Ma'am Lilibet Ladukay. Tama, no? Ma'am Lilibet Ladukay. Papadisan ni Ralph Uyay Ichanes, no? Pinadaragudlay niyan opisina ng gobernador ang Sama. Alright. Uyay, it's your time to shine. Banati ang sinisiring nga kuwan, na kisi-kisi nga kuwan. Na